sa bus, nasikaso ko yung strada, may biglang dumating. Artista yan pagkakalam ko. Ayan, Sir Dimitri. Para sa dalawang Mr. Offset. Long time. Yes, sir. Special delivery. Thank you so much. Thank you so much. Alright. Bro, pakilala mo naman yung mga kasama mo. Friend ko po si Jazz. Tapos si Devin. Asa ba yung ano? Special friend natin. Special friend. In love ka, sir? Ha? In love ka? Huwag ganun. I got my eyes on you. Di ako makasagot eh. Hindi, pare, kailangan mong aminin sa harap ko ngayon. In love ka ba? Sakto lang. Sakto lang. Okay kami mamaya. I won't show high love and emotion. Ayoko mag-away kasi kailangan ko umilag eh. Nagbabato eh. You left your mark on me. Thank you. Ilan pa? 35 mm? Okay. Alright. Ayos. Sige bro, anong bahala dyan? Dumating na Fixman ko eh. Today lang rin. Yung brut-brut. Yeah. Okay. May park lunch sila, pero meron ata kayo. Meron na. Ano na lang pare, yung busina na lang natin. Sige, mga 4 PM ah. Okay pa. Pero baka daan ako ulit kasi may papatanggal ako ng badge tapos papadikit ako sa brown. 2 PM kita pag andito na si John. Kasi si Zemin sumama rin. Kakausapin rin si John sana. Okay. Kala ko andito na. Wala pa pare, bibili silang. Lul. Yes. Ang lala ng ano nga dati. Pare, 4 years na yung auto ngayon lang na ganyan. So, yun. Hindi ako napansin ngayon at kailangan natin ng sa office. Sa Marco. Lagyan mo to ng sticker ng Beam Spec malaki. Putang na. Okay, o kaya ano, clear. Sige. Balik tayo later bro. Wala pala si John. Okay. Kasi, See you guys later. ha? Yun o, sa ibang project pare, iba to men. Ganito ang kailangan natin sa vlog. So, project bigla eh. Ako na lang yung interview. Ingat kayo, balik kayo mamaya. Eggs! Ganda ng auto mo, men. Thank you. Gangster eh, no? All clean, no tint. Sabay race. Tapos syempre, anong goma yan? Sailun, man. Oo ha? Ilang taon na sa'yo yung goma, pare? 2 years? 2 years na. Umoblong ba? Hindi. Yes, sir. Ganda gamitin. Ganito. Bad boy, Sagad. Banawe Boy pa yan. Okay, balik tayo sa strada. Okay, labas muna tayo. Tingnan natin kung ano meron dito. At saka yung respect, saka yung ito ba ito at saka ito nabot 150. Ano naman, carbon synergy, ewan ko sa ito. Anong man yung kod? Tapos yung bumper, pinag-hello. Ito yung pina-favorite ko. Yan may hood. Holy Si mismo, bakit nagdabas ang carbon nito? Talo magkano? 150. Strap bar na mismo na carbon. Pero hindi na. Ano sabi mo, Banawe Boy? Speechless. Bole yan. Sa ginawa ko yung load, kung anong meron mga kapitan sa load out ka lang. Ganda nito eh. Agad ito.
Ayos lang ako dito pare. Solid eh. Pogi eh. The Z. Bastos eh. Bastos. Para may kulang dyan. Ba't walang sticker yan? Kukuha ka? For sure? Yes. For real? Stock mags pero aggressive yung yung goma niya. Di ang ganda. Diba? Matapang yung sidewall. Tapang yung sidewall. Mismo. On stock mags. Pero may kailangan kong ilagay dyan pare. Yan yung next ko. Mr. Offset. Ginawa ko dito, ano lang, engine mode lang. Nag-remap ka no? Reflash, EGR, blanking, air filter. Okay. Ano, from 168 to 30 horsepower na. Wow. Nakita ko bumubulusok to. Mild smoke. Yan, Puset. Itim na yung ano ko eh. Oo. Ano, kuha kita sticker? Sige, wait lang ba rin. Ano manibela yan bro? Ano manibela yan? Vertex. Vertex. Ayos ka na? Papawash na ako kaya Gi. Sorry na, hindi ka nakapagpa-car wash. Bye! Love you, Banawe Boy. Sa mga nakaharap ko sa bye. Bye, Banawe Boy. Bye, Chris. Bye! James Dait, dito pa rin, syempre. Yes, sir. You know. Thank you. Gusto ko na kasi pa-araw-araw talaga ito eh. Yung tipid eh. Ano to? 2.5, oh. So medyo nawiwili itong Strada, no? Kanina, dinidetail, ganito, ganyan. Ngayon, biglang meron tayong Mark II track horn. Tapos syempre, Alam mo kulang dito? ano pare? Reflash. Ino-offeran nga ako ni Jay Empire pare na mag-remap. Papadayin o ganito, ganyan. I-tune niya, so mag-usap muna kami. Sagad to. Magandang ano. Talaga? Magandang makina to. 45. Talaga. Sige. Di ba yan? So sobrang lakas tong busina nito, kailangan na rin natin magpalit ng baterya. Kaya napasok si M-Track M-Track Plus. Philippines. So Strada Day talaga, papalitan na rin natin yung baterya. M-Track. Your car and your life have a lot of moving parts, and your car's battery is what keeps it all going. Here's something to keep in mind. While all batteries may look the same on the outside, it's what's inside that matters. So be sure to choose a battery with power frame technology inside. It's stronger, more durable, and keeps you going longer. That means you can count on a battery with power frame to be there start after start. It's manufactured using the latest sustainable processes. You're moving fast, and you don't want anything to slow you down, especially an unreliable battery. Ano size mo yun? Comment. Grabe na.